Hello po, kumusta kayo? It's been a while, hindi tayo nakapag-video ng mga tutorial. Kagaya ng mga tutorial sa mga gadget. So, itong tutorial natin ito ay simple lang po. Para sa mga DIY, do it yourself. Diba? Gusto nyo mag-upgrade ng memory. So, itong laptop na pinapagawa ng customer ay Omen. So, yan o. 8GB siya, ang memory niya, ang RAM niya. So, gaming PC to. Gusto niyang gawing 32GB. So, ang maximum capacity na kayang i-hold ng laptop na to ay hanggang 32GB. So, gusto ng customer 32GB. So, i-upgrade natin siya ng 32GB. Ngayon, kung yung laptop nyo, ibang model, i-search nyo po kung ilan yung maximum na pwedeng ilagay na RAM or memory, no? So, simulan na natin. Babaklasin po natin. So, unang-una, patayin nyo lang po yan. Then, mamaya, patayin muna natin yung yung video. So, binunot ko yung power supply. So, ang sabi ng customer, kahit anong brand, okay lang daw siya. No? Yan ang compatible dito sa laptop na to. Yan. No? DDR4 3200. Ano? Tapos, dalawang 16GB yan. Total of 32GB. So, baklasin na natin. Unang-una, meron siyang screw. No? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, dito sa baba. Dito, ayan, sa baba. Tapos, I think merong hidden dito, meron dito. Titingnan natin mamaya yan. Ngayon, dahil ito nasa loob yung battery, kung yung laptop nyo ay detachable yung battery, tanggalin nyo muna yung battery. No, tapos press nyo yung power button ng mga 5 seconds bago kayo magbaklas. So yan, binago natin yung view ng camera para kita nyo lahat. No? Tandaan nyo po, pag nagbaklas kayo ng mga screw, tandaan nyo kung saan nyo siya tinanggal, ibalik nyo kung saan po, no? I-position nyo sila na para pag binalik nyo, same place, same screw. Then, i-check natin ito. Yung dalawang sinabi ko kanina. Ayun o. Wala. Please. Ito kaya yung isa? Wala. Walang screw. So, unahin nyo dito. Merong awang dito eh. No? Gamitin nyo talaga yung pick. Ayan. Tapos to, insert nyo doon. Angat na siya dahan-dahan. Ano lang pagbaklas po, no? Napakasimple lang po ang baklasin to. Yan. Yun, ang dalawang memory niya. So, unang-unang target, tatanggalin natin yung battery. Yun. So, tinanggal natin yung isang SSD. Para lumabas yung isang screw ng battery rito.
Ang hirap tanggalin battery eh. Yan. No? Tapos, siyempre, power on natin siya na para matanggal yung charge. 1, 2, 3, 4, 5. No? Then, balik. Yan, bakalasin na natin ang memory. Yan. Isa. Dalawa. Yan. Yung memory. No? Paglagay po ng memory, hindi pwedeng baliktaran yun. Tingnan mo, di ba? Makikita nyo yun, no? Guide, pinaka-guide niya. Gatlab ba yan, o ano? Pingas, o ano? Ayan. Tingnan mo, itatapat mo doon. So, hindi siya pwedeng ganon. Baliktad. Ha? Ayun, no? No? At ganon din sa kabila. So, ibalik na natin yung battery. Wag muna pala. I-free cleaning natin siya, no? So, ganun lang gagawin natin cleaning. Malinis naman, konti lang naman yung dumi. Then, balik na natin yung battery. Yeah. Matigas talaga eh. Kailangan talagang baklasin yung battery kanina. Siguro yung maigpit yung mga screw ng battery. No? No? So, wala naman tayong ibang ginalaw. Press mo lang yung mga gilid, dahan-dahan. Testing muna natin bago natin lagay yung mga screw. Ayun, 32 GB na siya. Alright. So, isasara na natin. Okay. So, ganun lang po. Sana may natutunan po kayo dito
Itang simple, tsaka sana naging helpful po sa inyo yung paanong pagbaklas, pag-upgrade ng memory, no, yung mga tips na naibigay po natin, no. So, kukunin ko na rin yung pagkakataon. Nag-a-unlock po tayo ng mga iPhone, mga Android na Japan lock po. Through IMEI lang po. Sa iPhone, mula iPhone 6s pataas po, pwede natin unlock basta clean po yung IMEI nya, tsaka yung mga Androids na year 2016 pataas, no? Pwede po natin na yan lock. Kung nasa Pilipinas po kayo, GCash lang po yung payment. Kapag nasa Japan po kayo, bank transfer po, no, sa Japan. Okay? Murang-mura, pwede po kayo retailer or reseller ba ang tawag doon, no? Pwede kayong magkumita. Nag-unlock lang kayo, no? Ano, meron kayong question, paki-comment sa baba. Kung di pa kayo naka-subscribe, subscribe naman po kayo, no? And babu!